Welcome to my YouTube channel. Tuturo ko sa inyo ngayon kung paano mag copy paste ng sound effect sa YouTube vlog. Ngayon pupunta tayo sa YouTube. Type natin funny sound effect. Yun na, funny sound effect. Ano connection? Online. Ayun. Yung maliit lang. Ito, yan. Ngayon, kiklik natin yung share. Then, copy link. Copied na siya. Then, pupunta tayo sa Chrome. Type natin youtube.mp3. Yan. YouTube to mp3 converter. I-click mo yan. And then, copy paste mo yung kanina, yung nasa YouTube tayo. Paste. Then, convert. Convert siya. I-click mo ngayon yung download. Download. Then, nagsada pa. Hindi kasama yun ngayon i-click mo yung download, then open. Yan na, pwede na. Yan na yun, pwede ka nang mag